Daniel, Nolan Danger. Daniel, ano mo na i-cover ko? Daniel, Jethro, Jeremiah, John, Jonah, Joel, Joshua, Judges, Kings, Numbers. 2024 at 2025. So ngayon, let us now start our day. Para sa lahat na excited pa, isang A naman! Ayun, so magandang program na gusto na gusto ngayon. Halata namang excited na lahat at sobrang saya, di ba? Okay, again, talagang sobrang saya at excited nyo? Okay, yes, ganyan, sabayan natin sila. Okay, lahat ng sulit, sabay-sabay huminta. Great band, sabay din tayo. Solo yung ingay gagalaw. Go, Ma'am Maika, Sir Albert, Ma'am Genesis, Ma'am Aren, Ma'am Ian. Grade 7, nasan yung energy ng grade 7? Galaw natin ang kamay mga anak. Grade 8,
Okay, next one. Oh, okay, pangalan? Yes, ma'am. Okay, thank you. Na! Sige. Pangalan mo? Ay, last. Congrats. Okay, last one. Okay, proud na proud. Pangalan? Manira siya. Grade 7. Sige, congrats. Okay, ito ba? Congrats. Okay, ngayon. Quarterly exam. Quarterly hour exam. RJ. From section Ezra. Okay, very good ang Ezra. Okay, nakaka-award ang Ezra. Okay, now, let's have our... Next, Anjali R. Comset. Again, Anjali R. Comset. Sabay-sabay! Lesbian yan, sabayin natin sila. Walking with you on the side. Got it by the grip of your hand. I can feel you holding on. In the night, my ocean, sit way up deep now. Hold on, be not the mind. This boy, it feels so good. Walking with you on the side. Got it by the grip of your hand. I can feel you holding my words. Back to the start of my ocean. Wake up, baby, now. This boy, it feels so good. Feels
life with you, boy, I'm going crazy. Guided by the grip of your hand, I can feel it holding our world. Bakit tumatama, oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Pinadama, it's more, it feels so good. Bawat araw mas masaya, nang muna nakita ka. Nakawala ng panganama, pag-ibig ay kapila. Feel like someone I know, parang isang pag-tropico. Can't wait to go back with you, parang isang pag-tropico. Parang isang pag-tropico. Parang isang pag-tropico. Okay, tatawagin ko yung pangalan. Tataas ang kamay kapag narinig yung pangalan. Para alam ko kung yung mga nandito talaga ba? Gamala, Micaela, Ray. Yung mag-aaral naman natin dito sa Sapang Bodong, masayang-masaya sila sa kanilang pagbabalik sa paaralan, lalong-lalo na yung mga classroom natin, ready po natin yan during Brigada Eskwela. May mga, yung guro, sinalubong sila ng nakangiti sa kanilang mga labi, tapos maayos naman yung flow ng first day natin. Nag-start siya ng 6:45, flag ceremony, yun, minalakad natin yung mga bata. Tapos yung mga magulang na ngayon pa lang nag-e-enroll, pinabalik natin sila ng mamayang 1 o'clock kasi dapat yung unang araw, kailangan kailangan di ba ready na yung mga teacher na magturo, kaya kailangan wala ng mga magulang. May mga bata naman na umiiyak kasi first day nila, first time nilang mawalay sa kanilang mga magulang, lalong-lalo yung mga kinder. So ginawa natin, pinrovide natin na upuan yung mga magulang sa covered court para at least nakikita sila ng mga kanilang mga anak. So yun, maayos naman yung first day natin, matagumpay siyang, yung Oplan Balik Eskwela natin siya, matagumpay siyang nasimulan. Tsaka ngayong week na to, ito yung Oplan Balik Eskwela natin. Pagpapatuloy natin yung magandang nasimulan hanggang sa matapos yung taong panaroang 2024-2025. Hello, documentation. Hello. Alam na sa'yo, I can siya. Paalam na. Today is the first day of our class, July 29, 2024. At Taekwondo Elementary School, we are all set. Ang lahat ng mga classrooms ay ready, pinaganda at pinabago. At ang mga teachers, ready na rin. Nakita naman ninyo, mga nagagandahan na nagagapuan sila with their first Monday uniform. And of course, on behalf of our school sa Taekwondo Elementary School, meron kaming mga help desk para sa mga walk-in na mag-e-enroll at hindi pa nakapag-enroll last time. Okay? So, maganda yung unang araw ng ating first day of class sa Taekwondo. So, we're very happy at very happy din yung mga estudyante natin. Thank you! Kayo ba tsukarin kay Nico? Opo. Pabanba na po, Gendy.
Nakakita mo, sir. Hi po, opo. Magala pa pong 1 week yan yun. Bata pong... Wala yung kahit po niya. Hello po, hello po. Nakayo mo ang poiser. Pwede nga anak bagay. Nagkagagala. O sir, pagkita ng juice. Pinamita kami ngayon, magipagano sa Ganita mo po niya. Ay, mabubuhat mo? Wala. Okay mo po. Basta, may pinapapin mo. Harap mo po. Ay!